Ayun, what's up mga kadagit. Pasensya na kayo kung hindi ako gano'ng nakakapag-upload ng laban natin dahil sa naiba ako ng schedule. Siyempre, bukas na nga pala ang punta natin kay Gambino. Yeah, shoutout kay Gambino. Congrats dahil dumadami na yung subscriber. At siyempre kay Jason Webb, kay Gala Myers at kay Gagambinoy. Siyempre kay Saldi TV. At gusto niyo mapanood ang mga top spider kung saan nagmula yung gagamba talaga, yung panahon pa ng mga siniuno natin, panoorin niyo po J Space Mix Official, J Mix Official. Panoorin niyo po, yan po yung tumutulong sa akin mga vlogger. Mag-like din kayo, mag-subscribe dyan, marami kayo matututunan dyan. Simulan na natin. So ito ang paglalabanin natin. Charan! O, nakita nyo na? Puta, edi wow! Sa galamay, kung sa galamay lang, parehas na parehas. Paano Sa masabi? katawan naman, medyo malaki yung pula. Yung kulay pula na parang tigre yung mga galamay. Ito po yun, oh. Yan, oh. Yun, oh. Wow, parehas lakad bangaw, ah. Parehas mahaba. So, simulan na natin. Hop, makatalikod. Pili na ng manok, kadagit. Hop, game. Hoy. So, yun lang, kadagit, ha. Patay ka diha, sakmalan to the max. Yan ang mga laban, sakmalan to the max. Sino lumalamang? Uy, uy, may nagwawagi. Patay ka diha, sakmalan to the max. Yan ang mga laban, sakmalan to the max. Sino ang lumalamang? Uy, uy, may nagwawagi. May nagwawagi. May nagwawagi. Uta, sakmalan to the max. Nakita, against the light. Yung araw. Shoutout sa inyong lahat mga kadagit. Yung special shoutout natin. Nando doon, sa dulo. Patay ka diha. Yun. Grabe yung ngipin nitong pula na to. Puta, haba ng galamay ng kalaban niya. Tinalo niya. Iba talaga pag medyo mabulto-bulto yung katawan. Pangit talaga ang gagamba pag pero ang tapang na isa, naunahan siya, nagiliran siya, kadagit yan mo, sa gilid ng tama niyo. Kaya hindi na umabot yung kagat niya, oh. Putang na, parang gagamban Japan. Parang masarap isapak to kay Gambino, ah. Tagalog lang to. Ayan, oh. Ayan, oh, Tagalog lang. Patay. Patay. Parang walang ano to, ah. Oh, ayan ang kadagit, oh. Kita nyo ba, kadagit? Against the light. Ayan, oh. Ayan na, binilutan na. Parang walang ano to, ah. Ang hinamon. Ang isang linggong hindi lumamon. Sabi na nga ba eh. Sabik sa away tong mga to eh. Gusto ko mawala sana. Ayup. Sige, ano natin to? I-replay. Yan. Sige. Yun lang mga kadagit. Maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyo.